너만 보면 또 하루를 보내 오늘 같은 날 산책이라도 다녀올까 But I feel so lazy Yeah I'm home alone I just need to clear my head. Hi guys! Good morning! Today is Monday and welcome back to my YouTube channel again, charing. This is 𝒄𝒉𝒂𝒏𝒄𝒌, ang inyong vlogger, charing. Joke lang yun guys. Hindi. Tutuhanin na lang natin, charing. So today is the start of my annual leave guys. Only for 1 week. Pero, meron akong one day study day which is tomorrow, every Tuesday. And then, I've got 4 days na gusto ko lang po na mag-rest sa bahay. Kasi, you know na, I've been working so hard lately. Pero, guys, kahit na naka-annual leave po ako, nag-book po ako ng extra shift during, between Saturday and Sunday ata yun. Yeah, Saturday and Sunday po, nag-book ako ng extra shift sa agency, which is okay lang guys pag Saturday and Sunday kasi mas malaki po yung rate ng Saturday and Sunday. Mas gugustuhin ko pa po na mag-work ng weekends over the weekdays guys, kasi pag weekdays yung normal rate lang, so talo ka na doon. At least sa Saturday Sunday meron kang extra money po. So this morning I'm gonna make some breakfast po for Michael and for myself, pero ang gagawin ko lang po is itong ating bagel. Charang! And then, I'm gonna do some bacon. At saka, iba po yung palaman ko guys kasi Serrano ham po yung gagamitin natin. So, we're gonna start with our cooking na. I don't usually have my breakfast guys. Pero pag ganito na off ako, nagluluto po talaga ako ng breakfast kasi si Michael po ay prefer niya yung heavy meals. So, ito, egg lang saka bacon. And then usually, rice po talaga yan si Michael, pero sabi ko sa kanya, huwag ka nang magkanin kasi diet din pag may time doon kasi tumataba siya ng konti guys. Yung dating small, naging medium, tapos ngayon naging large na siya. My God. Pero hindi halata sa katawan ni Michael ha. Itong avocado, para to sa akin guys. I'm making some guacamole. Si Michael, hindi siya kumakain ng guacamole ha. Pwera na lang kung hindi niya alam kung ano yung nilagay ko sa tinapay niya. Pero this morning, yan ay para sa akin lang. Tapos, gumagawa din ako guys ng salad, and that's my prosciutto. Supposed to be yan yung palaman ko sa aking bagel, pero nagbago yung isip ko guys. May isa pa kasing egg na natira, kaya ayan, pinatok ko na lang siya sa natin, guacamole. And in fairness masarap i-mix yung guacamole saka yung egg din with salad. So tara guys, kain na tayo. And again, nagsusulo na naman ako kasi si Michael po ay pumasok na. Binitbit niya po yung ginawa ko na bagel. Pero hindi ko siya nilagyan ng yung guacamole. Cream cheese lang, saka yung egg at saka yung bacon kanina. Yun lang. And by the way guys, pagkatapos kong kumain ay aalis po ako. Pupunta ako sa wetly center kasi may bibilhin ako ng panlinis, saka titingnan ko kung ano meron sa MAXX today. I could be your stylist. Maybe I could be something more. Well, baby, it's always summertime. When I'm with you, that's not a lie. Well, maybe you could be my solace. Only my two 날 필요해. 내 심장이 막 두근두근 터질 것 같아. 눈이 마주칠 때면 미쳐가. 매일 밤 가슴이 터질 때다. 너도 날 똑같이 사랑해줄
fight it till the end. My summertime. When you're not here, the sun don't shine. When you're not near, I don't feel like I do when you're with me. It felt like suddenly our souls collided, hearts entwined. When I decided to make you mine, I'm never going back. I know that's a fact, but how do I know if it's love that I'm speaking of? This is love if I'm making you breakfast. This is love if I feel myself coming down when you're not around. This is love if I think I've gone crazy. This is love if it seems I don't care at all. That your love hit me like a cannonball. I used to worry about my options, worry about my options. Yeah, I used to think too much. I think too much, but with you I forget my worries. Behind me they can't touch me now. Yeah, that's how. How do I know if it's love that I'm speaking of? This is love if I'm making you breakfast. This is love if I feel myself coming down when you're not around. This is love if I think I've gone crazy. This is love if it seems I don't care at all. That your love hit me like a cannonball. Guys, kakarating ko lang po galing dun sa 𝒂𝒂𝒏𝒂𝒏𝒂𝒆 sa kasawel ko. At ito po yung aking binili. So, ngayon ay mag-unboxing po tayo. So, una, bumili po ako nitong ating bagong wooden spoon, guys. Kasi yung wooden spoon ko po na nandito sa bahay ay luma na po siya. Kailangan nang itapon kasi sunog na po yung sa dulo niya. So, ito, bumili ako ng mga kaldero, guys, kasi ang tagal ko na po talagang gustong magkaroon ng ganitong klase na kaldero. Kaso nga lang, every time na pumupunta po ako sa 𝒂𝒂𝒏𝒂𝒏, lagi pong wala silang ganito na stock. At ngayon, naswertihan nga po na meron silang ganito. So, ayun, grinab ko na yung opportunity, guys, na mabili to. Kasi, baka maunahan pa ako ng iba, na at least ito, meron na siyang takip, guys. Meron ako nakita dati na ganito din yung design, pero hindi siya puti. Para siyang dirty white. Is it dirty white? Yeah, dirty white po siya, guys. Kaso nga lang, ang problema po, wala po siyang mga lid, mga takip ba. And then, nagpunta din po ako doon sa well ko pala. And then, ito yung ating toilet roll. And then, bumili ako ng sitapil sa kapatid ko. Kasi, kailangan niya daw to. Mahal daw kasi ito sa Pilipinas, guys, na 𝒂𝒂𝒏𝒂𝒏. Dito, nabili ko siya sa bots ng 342. So, nakamura po ako, guys. And then, this one is, again, panglinis po ng toilet, as usual. Ito, para sa toilet din po. Gusto ko kasi mabango yung toilet, guys. And then, ito yung bagong Lenor. Ayan siya, na nabili ko. Sobrang bango niya po. I love it. Bago lang din po siya, guys. And then, itong fairy char. Kulang na tayo pang hugas ng plato. Saka, this one, guys. Sa toilet ulit. Guys, magluluto muna ako ng ating chicken caldereta. Kasi si Michael po ay pauwi na. In about 30 minutes. So, mas okay na nakaluto na yung ating chicken. Kasi sure ako, guys, na gutom na naman yun. Grabe yun kumain.
parang palaging gutom. Kahit na kumakain naman siya dun sa work niya. I was kissing you with my eyes open, but you said keep them closed and be in the moment. So I did my best to make you feel wanted. But what about what I want? What about what I want? And what I wanted was to crash with my dumb friends on the weekend instead of watching a movie. But you wanted me to be what you need instead of being me. Oh, and that's how I knew it. I guess I never loved you like I love me. I guess I never loved you, and that's okay with me. 'Cause someday I'll love someone like I love me. Might have to wait a little, and that's okay with me. Okay, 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 okay with me. Okay, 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 I would tell you everything I believed in, but you said shut it off, you're too old for dreaming. So I did my best to feel what you're feeling. But what about what I want? What about what I want? 'Cause what I wanted was to laugh at the way you laugh at the way I laugh. But instead you were moody, and you wanted me to be what you need instead of being me. Oh, and that's how I knew it. I guess I never loved you like I love me. I guess I never loved you, and that's okay with me. 'Cause someday I'll love someone. Guys, nandito na po si Michael at luto na po yung aming ulam na kalderitang manok. Kakain na po kami. Ang dami niyang binili na tubig. Saka yung drinks niya na puno ng sugar. Napaka-unhealthy. Ano tawag dyan? Ano? Energy powder. Kain din ng gulay. Kain tayo dyan, mga ngongo. Baka sabi magre-reklamo na naman yung tao dyan. Gulay-gulay din. May patatas, may carrots. Diet ako eh. Yan, maglagay ka ng gulay. Ang hirap mong pakainin ng gulay. Gulay is not my vocabulary. May vocabulary ka dyan. Basta yung work mo? 𝒂𝒂𝒕𝒐𝒏. Walang customer. Ngayon? Basta Monday? Di ba manual leave ka ba't sa may klase? Kahit may annual leave ka din, may klase ka pa rin. Parang ako lang. Pwede naman hindi ako pumasok bukas. Check ko nga muna kung ano yung rules nila sa annual leave. So, gumala bukas na. Kung gusto. Yung sa may kanto. Nakadala tayo. Bibisita na sana ako sa Lindsay, kaya lang si Mark mahina. Ayoko nang bumisita. Hanggang isang beer lang. Dami naman, uy! Kasi ikaw naglagay naman na diet ako eh. Diet ako eh. Ikaw na mag-diet? Ang ka na mag-diet eh. Ang dami mong oras. Nag-start pa naman ako mag-gym. Utak tito. Kapal na mukha. Diet ka rin eh. Kaka-start ko lang ng gym kahapon eh. Sa mga hindi nakaalam, nag-gym ako. Sino mo yung katawan ko? Fully flexed. Anong fully flex ko dyan? Flex mo nga! Wala nga tiyan, oo. Wala nga tiyan, nakatago yan. Mga binubuhat ko kasi mga box. Sa work, mga coke. merong Uber driver kanina ata kahapon. Kinuha yung pagkain sa restaurant. Nirewind ko yung camera, putang ban siya. Huh? Ban, binan ko kaagad. Tinawagan ko yung Uber Eats. Bakit kinuha? Hindi nagpaalam sa staff. Kinuha na yung pagkain.
Pero, dineliver ba nila? Deliver niya, pero hindi pwede. Dapat niya i-alert sabihin niya sa staff. Oh, tapos ano sabi ng Uber? Sabi ko, hindi ko siya tatanggapin sa restaurant. Walang magagawa yung Uber. Hmm.